Ano ko to ano? Pero kami. Ano ang bagay yan, no? Tuwa. Lah. Ito kami nagkabangangan itong ano. Ingay. Kabangan, kaya mo? Tuwa makakili mo. Eh? Dali niya katakan ni. O yan ang kumakita na. Awo. Ano mo na kung wala akong tiyakan ako. Ba't nakupering kami? Nakupering kami? Kung savings po ka. At mo, timen. Umudaman? Huwag na umudaman. Kanaro ko yan. Kasi kami nandun ko, hindi ka ba nga. Nalali kami. Nakurawaro kami. Wala ko yung ganito ha. Kanya siya mo sumaya. Ano ako ang tukuli niya ay? Huwag tayo. Huwag tayo. Ano ba ito ko nang diyan? Buti ba na ano ba ito ko na? May yaw na. Ano pa yun? Pa yun ito ko na. Pa. Yung wawan. Bunga nito. Manatagay mo. Okay, may pun kape ara ko ito ro buriat. Manatagay mo. Manatagay mo. Or na kay ko na siguro kasi sira kita. May to ko no. Patra ye ko. Patra ito ko ni. Ati ang ari ta kape na ro. Ako na yun. Kaya meron. Pero kung nana ka to ka no. Yaro. Ka to no. Yo ako okay. Meron. Ano? Ka to. Ay, hindi na. Pero Mau yung sama. Mau yung. Ditawa. Vale.